الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah, yarin na kita niyo ha amoy in zaman na to ini, waktu na to ini, amoy in programa pagtawakon sing kami kablal iftar. Murah-murahan yan kamo imaruf kamo ha waktu ini, iban murah-murahan demikian bukun kamu blackout supaya ini kakitaan niyo kami din di ha majlis ini, amo na yung pagtawakon na mo in lokal-lokal ini rawdatun min riyadil jannah insyaallah subhanahu wa ta'ala. Dababin ini majlisul ilm. Demikian mga sila amoy in nagdurungog ha ka-radio-radiohan nila ha 91.5 Wild FM. Murah-murahan yan kamo mga katawte manguran ima dimurungog kamo insyaallah ta'ala. In pangadyan na to ha waktu ini tungod pa amoy in puasa. In bunal niya in pagtagna sing kita niyo tiagnaan namo dayng ha in Quran in amoy biya mga euro namo sarta sin amoy in pag sambahayang sabab hangkan namo yadto iunahan siya ray sabin nakauna. In kamatauran lang ta amoy in magdihil pangadyan na paunahon nila in pagpuasa pagkasyabulan sin puasa. Sumagawain kami hatartiban sin ini risala sin Allah Ta'ala piara pamun ato Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakauna in Iqra ni maug pa Rasul sallallahu alaihi wasallam hati niya Quran mahamulya in mahuli doon hayan na tayudtod na insara katan ni maugmon kaniya amo na impya sampay niya pa umat niya alhamdulillah. Nabiyaon lang ta tungod paparkala amoy in pagpuasa in pangasuburon hay ni atin niya in kita niyo kataan uno-uno hinang wala panahinang sin siyo-siyo at tawa wala pa kita misan nakatagna na magasubot kita bang uno laong niya mahuwa sawm uno impagyanon puasa. Biha. Na yari mga masyayikh lang ta kakuruhan sing kita niyo yari harapit niya ako pato hi Sheikh Jomar Naing demikian in ini sumunod magtulong ta amo na hi Sheikh Alim Nading amoy in lang ta ini partner ko ha pagkala ini yari harapit ko patuo Sheikh Mahir Gustaham waktu ini lang ta na pagbisara-bisarahan na mo in tungod paparkala amoy in uno siya in puasa at iniya suway tataari po nini bang uno in puasa habahasa pillo ka uno siya manjari yari hirihil ko ha ini dapit niya ako pato Sheikh Jomar Naing uno impagyanon puasa bang siya habasa. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi mga pangaso ini unin pagtiagon puasa habasa. Ada pun habasa rapin puasa amon as-sawm. Tawakan ikarwa as-siyam. Sibuk dah sini nikiawa din asama yasumu in masdar niya saum atau akan siyam. Adapun bangmanan taha bahasa atau akan haluqa siya na al-imsak. Adapun in makna sa sin imsak manghabasa tausog sila sinin labi mga makaingat ini pagtangka. Allah alam bang biya mga imamura sabihin kami din na kun pure to tausog. Ayan tausog. Naniud-singud sadya.
Naman jari, natin ya, in maana sin saum, al-imsak, atin ya pagtangka. Ya, recheck mahir, bang ikaw? Namun na sa tulat ang sinuot. Amo na to, awin ruay. Ati sin pagtangka, pagsandal, manjari sa pagsandal, Atau pagtahan ka. pagtahan, manjari sa pagtahan. So, manjari in pagtangka, pagtahan, atin ya, amo ato yung pagtawakon. So, uno-uno hinang, tahanan mo, matag siya sa Puasa. matag siya puasa. Matag siya puasa. Biasin ayat, beta, long niya, inni nadartu laka, inni nadartu lirrahmani sawma, walan ukallima al-yawma insiya. So, iyat to rin ha, nadar long tahi, ini Maryam, Siti Maryam, inasin Isa alayhi salatu wassalam, bukon siya nagsandal dahil pagkaon iban pag-inom, kaya sumakawa ang siyandalan niya. In siyandalan niya atawa amin ini pagyanong takain na ini imsak, pag ano yun, pag ano ta? Pagtangka, at tiyangkaan niya rito, amo na in pagyanon long niya ini pagbisara. At ini nagpuasa siya, di siya magbisara. So matagad to habahasa. Uno-uno ini tinggalan mo hinang, amo hindi mo siya hinangon ini luguson mo yung ginhawaran mo himinang kaniya, patawag siya ito puasa. So in siya, nagpuasa ko lang ni nadara ko pa Allah Ta'ala Tuhan Rahman, amoy in magpuasa ko atawa magsandal ako. In sandalan ko roon, palan ukallimal yawma insiya. Adlaw yan, way roon, mano siya dahon magbisara. Amatin ini puasa niya. Na atin niya, matag siya mga katawtay manguran, puasa, ingkatantan, hinang, bangabasa. Sa sumagawa, bang siya ini sara. Sa ikalim, uno ini ni taaripan bang sa upamahasara. So manjari yan to na mga panahon haram Islami na ngayon daw ta nalilay siya mo puro in paliharan sa sambahay asin puasa bang habahasa atin ang al-imsak pagtahan pagtangka atau pagsandal biya sinasabot daw ta haparman sinallahu ta'ala Siti Maryam ina sinabi Allah Isa alayhi salam amo in nagtangka siya sin pagtangka niya di siya dumamag bisara manos siya daw mahalaw yan na manjari ganya umari kita pasyara natin niya unuin nilayan hasyara sin pagtabon puasa law na bang hasyara al-imsak al-mufattirat as-sawm min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi biniyatin makhsusa diha ini kaya baita law na in pag puasa bang hasyara atin niya pagtahan atau pagtangka daing hagatan sin makabatal sin amuyin lang ta puasa daing hakagawa sin fajar sadik sampai pagkatukom sin mataswa haamin niya tardanto magpuasa karna sin Allah subhanahu wa ta'ala. So amay to katuan niya atin niya sandalan niya in makabatal sin pagpuasa niya daing haamuyin ini gua sin Fajar Sadik. Natin nga Fajar Sadik yun. Dahin ha, pagbuwa sim Fajar Sadik, sampai pagkatugom sim matasuga, sarta iban niyat tartanto. Niyat tartanto sadya. So, sa kaulo, ladun haon, amun siyabot doon haon katan makababatal. Katan makababatal ha pagpuasa mo, inyaon sandalan mo katan. Inyaon tinggalan mo katan. Biyanto kato. Dahil mana pagkaon. Pagkaon, pag-inom. Iwan uno-uno na. Amin long ta, makabatal ha puasa. Amin siyabot de sa sinsara. Sarta iban niya tartanto. At inyaon doon, niya tartanto at tungod siyang pagpuasa. Sa kaulo, labang kita rin makapag-niyat. Jawab tiya tanto yung pag-niyatin to. Ang penyat ka tuan, dahil nga mga rukon sin dahil harukon, alhamdulillah. Dahil harukon sin pagpuasa in niyatin to. So bangyan tuloy tama mahinangin yan to sa kaulo lamisan kita nagsandal di ito mabista. Nasi masuk Paul long ito Paul. Oh. Doon ka to na pagyaon ha
definition niya dyan o natarifan niya dyan. Mm. Kung magtuloy gumawa rin doon, yung rukun sin pagpuasa. Pagpuasa. Kaya nakabutang doon, karuarwa. Karuarwa. At yan, muna, nasubay siya magtangka. Dahil na makabatal. Makabatal. Pag niya wala tiyang kaan, ang pa siya nagniyat, magpuasa sa bulan Ramadan, may tulong yung niyat tartanto, puasa sa bulan Ramadan, hanggang na silang Allah Ta'ala. Batal dahil. Batal na. Wala po. At yan na, di sa amoy halom sin mga kakitab-kitab, namin malakbo to daw yung pagsamputon nila. Muna magtangka siya pagkaon. Pagtangka niya yung pag-inom. Napang siya taga-asawa, tangkaan niya rin pagjima. Sinadlaw siya mahira. Maklin ko niya, namin pagluwasin. Masasabi kaya sampay siya lumugom in matasuka. Iyan, ito rin ang mga long tabihan, subay niya ito. Ang buwan to, sundo yan. But rukun, biyay sa mga ulama, akong katan kita pikhitan, ito biyay katan. Sindo yan to, ang mga ito yung rukun. So hanggang tayo doon, siya mahir na samput lang, sampay adlaw hadya katuan, indumo ko. So online ka tayo mga sa katuan, sampay sindong, ako di na sila. Para magpuasa na tuon kami lang, na di kami sumok, pasawa namin sandong. Pero sandal, di mo Ramadan, di sila sumok. Kalau kalubahay sa bangin po asayad to, long tamin ba simpag po asin mga nakaunayad to, amin pagyanon wisal, na ini saumul wisal, tuwirom tuyadlaw. Biyan to katuan. Diretso yan. Lamrindong. O sa min sindom lamon. Kaya na mabugatin nini po asa si mga sila nakauna, rin kato. Yung kato makaan na, adlaw sa dyan bis daro na mapatot tapal sandalan. O, namin ito. So, kung kabiyay ka, kuwan na mo rin ka to, na tari pantay ni. Sabi ito Sheikh Uthaymin, rahimahullah, ibang Sheikh Fawzan na, yung tama nila pa at ta'abud lillah. Ang panila bil imsak, anil fatiratis saum, sambil matuparuhul. Atin ya, biyo taman pa inini, pagpuasa, pagtagipon pa Allah Ta'ala. Amo na. Aman hikasukta ka niya, amo ito yung mga hikaluan. Namalingkat yan to, pasal una mo na, ingyanap nila to, paghali, asupaya, inamin ini niat sintao, di makaharap magtuha pa kita-kita. Sabi yan to? Oo, sabab naman tao din magpuasa wihan, napag-ubuset to bang doon na tumapok na pa mga lawang ang pa ini bisurunin siyo pa wihan. Iwan kata nakabutang dito, naman mangyapi niya tim maksusa. Maksusa, o. In puasa, hindi matawag ginisan niya. Aon mga magpuasa, nazar niya. Abo na. Aon mga tao, nagkanti siya. Aon mga sunna. Na ini niya, kanabi o, tangatan, na niyat na rin yun. Tartanto, sa bulan Ramadan. Kaya sinigyanap sinambok guru na to. At yan, in-maksod niya. Pagtagipon pa Allah. Naabot na nila. Naabot na ito. Alhamdulillah, magsukur, masay. So, atin, meron na yun, pagka ito kaya ba ita nagkataan in mga rukun at nakawa ka rin doon nataaripan sinamin kuasayaw. So aon doon lang takapaidahan dakula pabaran. Sabab mo na muna in Allah Ta'ala bang magdihil kato biya mga hukuman papahinang kato aon na dyan kapaidahan yung pabaran ka. Aon na dyan kapaidahan. Di siya magdakat tuwan mong di ikarew ka. Amo na. Ingkataan daakan niya hikarew. Di naman hadun niya ini hikarew sing ginawa baranta. Labi-labi ng hadlaw akhirat, amo nin tutungbasan niya. Na ini kuan na kuno kato. Sheikh Alim, inamin kuan. Amo yung mga pawaid. Iingat na kasi chom kasi ang guest tabi yun. Ang pawaid biha. Uno yung mga pawaid na sabot din doon. Ada po rin pawaid, isabot ha mutakira tayo ni. Panagnan, yurabbil muslim, ano tayo ni? Al-Qiyam. Allah Ta'ala nagrab ka niya. Yurabbil muslima ala al-qiyami wal fadaila wa warad'ahu an fi'l al-fawahish wal munkarat. Wal munkarat. Artinya jarbiya kita sin Allah Ta'ala, jarbiya sin Allah Ta'ala in muslim. Muslim. Doon ang tindukan niya to kan bubukan niya in dia mga ini pagpuasa niya atau akan pag-ibadat niya. Wal fadail iban sing kalabbihan sin puasa. Iban panglangi niya din hakakahinang amin fawahish. Kakahinang amin dosa dakula. Wal munkarat. Agad magsibo ra silin karo. Dosa raisab. Amo ito yung mga terbiya kita sin Allah Ta'ala bulan ini. So in pawaid dito nasabot doon amoy in biya sa kaula-ula magbiyak sa in hambok Muslim. Mabiyak sa siya haming hinang niyaon.
biya siya madto hinduan sin Allah Ta'ala supaya siya mabiyak sa sininang amin kuan yon magpaid na paginhawaran niya yurabbi al-muslim al-qiyam amoy in tindukanan niya atawa paganggawtaan niya inamin di akan kanya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban si mga ununo na kalabihan doon halaon niya hasupaya maingat siya magini hali daing ha mga katan amin hinang langda pawahis so sandalan mo niya to at ini muna ron haon simudo na ini al-amr wan nahi bukun ba yaw nindakan sin Allah Ta'ala tarbiyahun kau habihaon hasupaya maingat kau umagpang sinamintiyang langan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bukun kabiyad to ang kantigo ako na sa to kami makawa ta rin diha pangadjib sinayat sin Allah Ta'ala dalil niya kanang mga hambog din ng mga kapaidahan niya bihan alhamdulillah Allah Ta'ala nagparman ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun at yan niya ini biya na sinagi nakabutang mudat karata ini in Allah Ta'ala tarbiyahun bi'akatu muslim amuin mamaubog sin biya wajib ka to sin Allah Ta'ala ang pa imano siya makto ka tanagaron niya jabay kawayan na sabab yan to bangyaw nagaron niya tanto marugtong na sa jay mga pawahis na sabot sa mga para may mga mangi ikakang ipabaran ha pangatod niyo no tumarayaw siya na Allah Ta'ala na may makaingat nato siya piya panjari sa jay piya tato mo siya piya panjari sa Allah Ta'ala na ini lamod siya rin ng mga kasupaya biya baita lamod din ng mga kapaidahan makawa na yung maka akad kau maun amuin pakagaya sa Allah Ta'ala makalay ko din haliangan niya bang mo yakat din pagpuasay amuin tindi ng mga kapaidahan niya sa madawat mo kumuso ka tayo na tumaas ba yung pag-iman mo yan? Iban madawat ba yung pagkabuha pa Allah Ta'ala ito? Ang gaita niya ayat ka. Biadasan sinami, biadasin mga sapantun sa bahayang. Inna salata tanha anil fasya wal mungkar. In sa bahayang, bang mo yung tubiyog bukan na, hinang mo na, makataga na yan ito kayo. Dahil ha amin himinang sin fasya wal mungkar. Pasal hindi ka mabaya kumangi inamal mo yan ito. Naramik yan, impuasa. Hindi ka mabaya kumangi impuasa mo. At sabi ito, nabiyaksa na kauroon hamin daakan sin Allah Ta'ala na maluhay na kayo mo timinggal sin piyang langan sin Tuan Rabulano. Ang kanakatuan ito sa lauta, nabilang sa rin mga taming. Amo na. Ipagtataming, amon na an-naso majunatun wa wiqayatun min asyahawat. Kita hidang siya taming, na hamuin lang tahi ka usok siya sa hawat. Lang ta amon nito. Kanay Rasulullah sallallahu nang langit to ka. Sabay ta, na ipagpuasa hanggang napiyaw kasi sabot ka ini mga pawaid, lang tabi mga makasulak natin niya hari ka makahinang sin mungkar imasin yaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kato anang advice niya mga lawong tawo lunggo bago lawong tawo mga makakaos na magkasawa pagkasawa na. Sabay ta na mahinang taming pagpuasa din ono. Amo na to. Dahil hamin daw ta amon syahawat amon alakala makatulig sila magtupaparkala yaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man lam yastati fa alayhi bisaw. Amo yan dibeta sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So amay ni inding mga lang ta daakan kato sin aram Islam. At hindi na makapaidan ang kanaro katuan ito magpagpuasa dia akan sin Allah Ta'ala. Bukod kita bin sa sin Rabbul Alamin. Sa mamaya kita sin tuan tarbiyahon. Tumayaw in kamatunan ta. Amo yan. So in kapaidahan kato katan. Alhamdulillah. Ito kalagin Allah Ta'ala. Siguro ka magtahi mo, di ba? Sige. Makaragda. Siya rin to ang Rabbul Alamin. Na iso mo no. Diyaon ba karong puti ito katuan? Ganti. Ini ni hati ko ang bukti sa kapaidan ni pamanga sila tao. In pamaham nila hindi ang mga pagkaon halal yaon. Halal man jari kaunan anytime. Jadi ya puasa ini ingka kaon pun taki taon halal. Sa hawak tu adlaw sin Ramadan nanti kita menjadi kumaon. Ina sawata halal sa di mata menjadi sukun. On day sab time mga pagkaon biyan ang mga time biya mga amin yang langan sin syarat. Di ko menjadi kumaon sin kakaon yon. Kamu na. Sebiasa upamahan na butang tapi mag birthday so paman. Kikita mo na in mata-matahan sin kakaon yon. Ini halal siya. Sa atat kalaman ninyo, yan doon na pag-birthday yan, di ko manjari kumahong ganyan. Baka kumahon sa mga madto ito, yang langan daki mo siya. At ini biya mga pagpatumtum ka to, kung katan biya mga hapangatod tamarayaw, manjari tahinangon.
Atau akan sukat na halal dalong halal na sakatan. Una biya mga istisnaat niya. On waktu di siya manjari biya mga hinangon minsan biya mga apa nga tudin ito siya. Alhamdulillah. Adapun ini karwa fihi rahatun lil badan haitsu yad'u as-sa'imu ajzihatahu al-hadmiyah tastarihu min ina'iha at-tawil. Hindi ini karwa ini long niya biya mga paghali-halisin barang. Sa babalong niya inyaon binun sintaon nagpupuasa atau akan tinggalan niya india mga panyap amuin makalarak singkin hawabaran niya tastarihu min inaiha amuin humali-hali siya din ha dia mga paghalga kaniya at tawil amin malugay niya na hihalgaan Allah lamang dia mga pupurekan niya kami dia mga at niya in kamaksuran kapaidah ni karwarun haon launta doon haon amoy ini humantap amoy in pamarasahan sin ginhawawaran si manusia. Dahil nga pasal si pagpuasa. Magtubihan. Nakita ko kuno ha mga inikuan niya. Bang tao aon sakit niya. Magto siya pa doktor. Magto siya ni miyan. Kuanon siya magtuloy. Asubuhon siya. Natawa dihilan siya kuanon niya. Nasubay siya along niya kukuan mo yung pagkaon mo. Magkubabiyad to? Ikaw lang na mag-diet. Tamang mga tao namin lang tawad na pawain yan. Kasi kaya nasampot pa nagnaan. Pamukat doon pa mga pag-Hindu ay school, academic. Number 1 ka ineto, marani in spiritual, even sin physical niya. Ikarwa ini, yun-jutod siya pa physical. Physical, At yan, ini barantay in ang tabihan, along sintiyan tayo nila, magkabukumpuasa, nag-inom na tao na dyan, straight. Why limit? Nampak itatano nung napanyap, sabay-sabay siya ang relax. Nalihalin niya. Iyaw, nambok, iba na katuan, yung mga doktor biyaon, yung mga study nila, intaw, bang siya magpuasa. Dumayaw amin lang tao. Babat. Amin halong silbiyan na yun, mga panyapatian na yun. Yan, intandaan niyo, minsan kung mag-opera, patangkaon ko. Hasupaya, amin hindakan niya, tri kumangi pag-opera nila. Kaya patangkaon ka, mga pila dyan. Innakaunan to, kuwantod lang, lanuan to, labatibahon lang niya. Ano kung ba? Labatibahon, higuain na lesbian, lanuan to. Oo. Mga pamakong makina mga ito, mag-overhaul. Lanuan to din. Lanuan to din. Na ini, paglano sa ini dakula, in pagpuasa ini. Sabab lang niya, in puasa hangka, kalupang pa dyan nasin hadis, in puasa mo hangka bulan, bulan Ramadan, ini kaunhan, kakuananin, kahapaan, inamin sakit sumud pawaran mo hangka tahon. Kahapaan niya, inamin, may nang sabi antibiotic ka. Katampanan. Amunin pagyanon sin kamasan ta, panggaka. Panggaka. Yung panggagayaw, namin ipanampan namin sakit sumud pawaran mo. Kapaan niya naman sakit. Kahapaan niya. Nakita ko yan. Iba na kata mga bakterya. Naamo na. Ang siya di kasuran sin tuwig, palang sin tiyan mo, iban sin pagkaon, mapatay siya. Naamo na. Mapatay Naamo siya. na to. Mga pila hours siya, ba yan? Di umabot, mga 5 to 6 hours, mapatay siya. So, hambok din na mga kita, mga kita based on tarindi, but ipagpahalit yun sin mga panya palaw sin barantay ni. At yan, na yung mga tamin manasaw, mga lumi, mga gaha, mamatay sin, kumangisin mga long sintiyan, Tadi, tumaigit pang siya niya. Napagawas ang wakto in sugar sin tao. Bang siya nagkakaon sa dya, mga ambok kape yun. Rice yun, nung kabukas yun. Equivalent to 10 spoon kuan sugar. Mag-problema siya. So, bang yato siya humundong, kumawon. Long si mga doktor, ang payat yung study nila mga kapangandulan doktor niya. Na mag-neutral in sugar niya. Bang so pa mamyawa siya, in advice po yung pakaon ka niya, tama. Tama na. So pag yung tama, correct. amo yun mag-neutralize, magbalik. Magbalik sa pakarya, sintag na niya. Amo na. Ang kandawahin na susawa sa lunch, favorite niya pagpuano, na muna yung tama. Iban labi-labi na kuan tungod parkala si mga tao amoy in uhos mga gana. Oo. Amon sa rayaw-rayaw kataon. Ma-recover na yung katanta namin kakunahan simbaran niya. Bang siya magkakaon.
kita kawin ini Maryam. Bukon ba? Kaya dar sinallahu subhanahu wa ta'ala amin nag-anak siya rihan. Dito siya nakasandiga amoy in hulma. Hulma. Pagubos ito na natanak na hadya maun bihan pa kuan niya. Dami kiyan day sabing babae amin before siya yon hawak to siya burus malingkat day sabi to in kuan niya amin makahampit yung bata sinamin kiyaon niya rin katamar niya. Ring katamar ito. So, ang magkutaban dyan niya ito. Naman na siya ito. Dami kiyan inamin inasin ni Isa alayhi salatu wassalam. Bihan to. Siya matawag ka, tuhan ang tungod na samputin yan to. Tawihan, mikit kita rin diya doon ini. Uy, na problema niya. Important ko anong. Intiyan ini, ang waktu, bang pauminom na tubig, mabuhin kayo ng bakterya. So, bang kiyaon in tamar, mamatay siya yan. Naman na. Bang tamar siya kaunon. Sa baon din doon mga amilong tabihan, mamatay siya mga mangi, amin mga bakterya halam sintiyan mo, patayon niya yan. Sintamar. Tapos, i-neutralize siya magbalik, indugo. In sugar, balik siya, ma-neutralize. Diyan pinlingkat sin, amin, tamar. Na, amayad ito yung mga dahil mga sa lingkat-lingkat, kapaid dahil nung mahasil si amok Muslim, bang siya po asa, muna makahali-hali ini. Ang pagkakaroon ba, mga kagalap ko roon yan. Kaya na, in kita ini, patawag na ba ni study? Ikaw man dali maglingkuran dyan, ikaw mag-exercise. Amo na, okay. Amin, di na sa man dali maghinang sa ikaw manihan. Amo na. Na in-exercise sintiyan tayo ni, sa pagkasi, nagbibiyahan sa dyan na bang mo ito yung dungan, piyo, nagpuasa ka, na ma-relax isab siya. Amo na. Ang pabukon isab sa mata, bukon isab mga 1 day and 1 night. Doon niya, ito mga kaundat. Amo na. So ini ni katuan na sabot tahin nung natagpay sa halito. Inshallah subhanahu wa ta'ala sa bati Sheikh Mahir. Natin na bang inalaw tala magdaat ka to, inani kareo check. Spiritually, physically. Amin ito kami. Sa amura ka patumtum, kato niyong katan, sumang meta, kaunahan yung pagpuasa yun. So yung kaikas po Allah subhanahu wa ta'ala, pesa sa butang kahapon. So kaya may tas mga ulama, alam na, dihay ni, bang kita magpuasa, o ganyan tukatan, makadadukatan, kapaydan dukatan. Sa maksurun mo, ayako na mukhlisan lillahi ta'ala fi siyamihi. So ang kaon ng simpagpuasa niya, ikhlas po Allah subhanahu wa ta'ala. Di siya maksud amon lang ta dukaing mamukon kalidaan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Atawa magpakita kita manusia. Ayaw siya ito himinang medukagi. Atawa lang ta magpangugtungog siya nagpupuasa. Atawa magpasanglit ng manusia. Sampay kaya wala hatta naqil jasad wa sihhati faqat. Sampay sinamon lang imaksud hanggang ako nagpuasa na makaslim sa. Makarayaw sinamon sehat. Bukunya di maksud, nalalaking puasa. Ini katan mga panahon na kamaista. Minsan ini tapukuton ini asal hiriyar sinalaw talaga ito. Sab kapain dahil simpang puasa ini. Sa abang mayan karna sinallah subhanahu wa ta'ala. Iba na, yung long term, ganap ko rito, kuruta. Madawhat niya rin. Madawhat niya. Sa yung problema, amin, bang siya mo kumukhlis? Rukun niya to siya po talaga na panagdan. Rukun. Na pagdatong niya mo, meron na tapon na rin ka namin pahay, damin biwaitan sinullahu ta'ala rin doon. Minsan niya sabihin mga kapiryo, pero ayaw rin mga barang niya tapon. Sa yung problema rin, naglaw mahuli, ang pabiwaitan kita, tumbasan sinullahu ta'ala. At tinasya yung tumong yung pagpuasa mo yun. Pagwas niya waita, biwaitan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aon to, tiya taga makay mo, lawang sinsur ka. Amin mga sila sa dyan nagpupuasa, na inyat, tumang lillahi ta'ala. Amo na. Ito naman bukod niya tumaksud, pagtag-ipon ng karna sa Allah ta'ala. Na naman niya tumutawat ni Kata. Nakalay sa biya mga paghali-hali ini, mga panyatlong niya makalara, na ginhawabaran niya. Ada kalaw ni sa biya mga tao, o niyan bang mga bulan Ramadan na biyan, o yung bali-hali na kita. Naman mag-inom alak biyan, na alam niya mga Ramadan, di na kita tumungga biyan. Ada kalaw mga magsisiga, at laon si Ramadan na, katinggalan nila ba mga pagsiga nila ba? Nete karayo di sa pabaran. Matawag ba yung mga kuan nini? Matawag ka mga magkikita TV. Amin biya mga musalsalat o mga teleserye. Matawag ka natin ka computer. Natin humundong sila. Humundong yan. Lang niya basta-basta na ako na biya. Nasawin mo yan ang ito daan biya. Mamamasta ka ito, mag-live na. Mag-live. Alam mo kasud dito? Puasa kayo sa beto. Puasa din mga matay mo sa loob nila pagkita. Kanapan niya binigatan. Kapan niya pantimbaran. Alhamdulillah. Na, may ito. So, insa mo no, Sheikh? Ini kato niya, asyamu yu'allimul muslima as-sabra. وهو يعوده على الإمساك عن جميع المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Lalu dia pagpuasa ini hinduan in Muslim sin pagsabar. Iban biyak sahun niya
in Muslim doon amin sumandal din ha mga ununo na din hakatan makababaktal sin pagpuasa. Din naman hakagwa sin fajar amin fajar hikarwa fajar sadik sambil matto amin tung ugumin suka. Alhamdulillah in tungod pa amin kapaidah ni katuyaon tuy panghindo dakulain ini pagpuasa. Panghindo dakula pa amin sa halka-halka ini biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala mapatot batukon sin katan ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala ini tungod sin amin ini pagsabar lang na yu'allimu al-muslima as-sabr at ini tungod pa pagsabar ang pagsabar ini hambuk yad turing ha mga pagtusi sin Allah ta'ala haipon niya bang awang kasabar at away Labay na mga panandas panandas. Diba? In kabuhi sin Muslim, panandas ka. In kabuhi sin mu'min, panandas ka. Oh. Na, asabab yan to, bang siya amin, mahinang niya na adat, dahil amin inipawa ikarwa ito na, nakawa taring ikapanagnaan sabay pa ini ikarwa. At maanad na siya rin doon, sabta yung ginawawaran niya, amin maingat na siya tumangkis dengan mga piyanglangan nito katan, karena inya daring aming kasabar niya. Piyag sabaran niya, daakan sin Allah Ta'ala, hinangon niya. Damikian piyag sabaran niya, piyanglangan sin Allah Ta'ala, tangkisan niya. O, bangit ito na hinang niya, induayan ito, ingan niya, ibadat. Ba't inibadat pag yanon? Bukod na dyan, piyang daakan sin Allah Ta'ala, hinangon mo. Sambil sin tiyangkisan mo yung piyanglangan, na ibadat naman siya. So, karwa-arwa ito, pahala, dakula ito. O, namo ito. Na damikian kasabar, pang hindo kato sinamin Allah Ta'ala, matao din kasabar mapatot na tuin na tundiya. Sampai kaya lukis alam sing Quran, baka wala na lupa, hangga to 4 ayat halam sing Quran. Tungod pa kasabar. Tungod pa kasabar. Inda ginis na. Sampai in Rasul sallallahu alaihi wasallam dia aksin Allah Ta'ala, ipapahinang kaniya pangadatan yung pagyanong kasabar. Ipapahinang kaniya pangadatan niya. Dahil na mga sipat na sinabi. Pangadatan niya na amin kasabar ito. Sarta iyan pa siya sin Allah Ta'ala, ini pagsabar ka, wiya sin pagsabar si mga nakauna rin kayo. Pasbir, kama sabara, ulul admi, minar rusul. Kita ka yan. Nasabi ito, in Rasul, mga biyang problema rumatong kaniya, bihan, na insabuton niya, lang niya himusa, nagsabar. Kung ba ito? Katantan nagsabar, ingkuan katan nagsabar. Bihan ito, minsan pauno. Misan uno yung panukas sin Allah Ta'ala kaniya, mauno niya hadyan. Ma-overcome niya rin namin ito katantan. Di ito siya ugdanan, bali siya kacakitan. Imaso sa amin yung makad kaniya. Rasulullah, may takaw yung biyan yan. Di pa ka mga yupa Allah Ta'ala ang nanimano siya yung majuljana na. Kamoy nilang na, di ka minsan makasabar. Dumatong din waktu, kung mabiya ito, kita kausin niya ito siya patay. Uning jimutan kaniya. Unang hinang kanya ini Abu Lahab. Abu Lahab ka ito. Atau Abu Jahal. Ha? Amin biyutangan siya simbawat unta yon siya nagsusujud ha. Abu Jahal. Ha? Abu Jahal. Nakita ko yan. Sa away na siya. Why? In Rasul, hambog din ang mga pangadatan niya. Ring ha, idungan ka dari diara niya. Sampai ini nahinang ito ini panininguran sing kita. Amon di siya magpamaus. Di siya magpamaus ka? Di siya magpamaus. Di siya Yahudi ang mabukit basura. Di siya ito magpamaus. So, may ita. Amon nakawa sin mga kaulamaan ta nakaw na rin ka ito biya mga kanahasan ul basri. Di sila magpamaus. Tayo ka, tayo sun. Namo na. Pasal sin inamin hinang sin tao mangikay. Mukay mo rin ito. Bangkaw mamaus, limamod kaw sin hinang niya mangi. Kung mabiyad ito. Simingod na ko kanina. Simingod na ko kanina. Kima kawagi. Duwa na ko mangi. Pagkapiasaran mo na dyan, naway na. Siya na hadyan. Ngawi ito. Amo ito namin sarayaw-rayaw. Log na rin ang pangadatan. At iniya, hinduan kita sinalaw talaga yung pagsabar. So, dahil nga pagpuasa ito, inut-inut yung baranta. Matrain dahil doon haon sambil mahinang ta na pangadatan. Ang pagsabar ka ito, nasabro, pasawa mo ba dyan na? Allahu Akbar. Inna Allah ma'as sabirin. Innama yuwaffas sabirun. Allahu Akbar. Yan nakatan. Hangga to si Van Upat ayat talong tingkan nakatuan di mga kaganap-ganap ng tamat yung almost amon outside to mukis sa mukusog
Artinya, tazawwada rajulu bi imra'atin jamila, nakana zamima. Nagkaasawa ng usog, mangiusog sa mga. Nagkaasawa ba ningkatan? Pangit lang. Pangit siya, tulong ni Sheikh Wahid at ko. Laro man nagiti akong sila katon, so ba maningkat? Diyan. Bukwak to, nakabis rin asawa niya, Sheikh Mahir. Law na ram, nakahuna-huna ako, iba nakahuwat-huwat ako po Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah, ikaw iwan sinagulaw na, anong sinsuwa ka ba? Nasampay nagkaasuwi na muna subyan, di mahakam tila na. Ungin biya bus mga basihan mo ka ito yan kami. Unuin basis mo, may takaw na kayanin, ako iwan siniko, insyaallah suluka. Ano naman kainin? Hangkan ako na kayanin, insyaallah suluka kita karwa. Pasal lang na muna, in ikaw, tiyarihiran kau sinalota na biya kako. Nagsuport ko po Allah subhanahu wa ta'ala. Pasyakarta, nagsuport ko po Allah ta'ala. In ako isablaw na, tiyarihiran sinalota na biya kay mo. Ando, nagsabar na dyan. Minsan may nagbusin sulto, hindi, nagbus ko, nagsabar na dyan. Nanawin nabi na may ta, asyakir wa sabir fil jannah. In tao nagsukur, hanik matsintuan, iwan nagsabar, hapartan na sa sadakan niya, siwo-siwo lang masinsukan. Namo na ning pagyanon sini ni mga nakauna rin kato. In sabar, iwan sim pagsupor, di sila man jari magbutas. Di magbutas. Di man jari magbutas. Di magbutas. Sabab in bangkaw makapagsabar, di kaw makapagsupor, sino na ito? Wala mo na jukop, in pagyanon kasabar dito. Sabab muna, amo aning panagdaan, bagtawas sa in ayat, beta sini ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala, dito. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا إِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا Amad to inamin to si unsinallahu ta'ala hamano siya. Haon siya roon. Haon katasabar niya. Uusya yung pagsabar niya. Haon na kapagsupor niya. Sabab, inyan doon na hato, amin nasabot na kain ito. Pagsabar niya akan, pagsabar piyang langan, iban pagsabar kadar sinallahu ta'ala, hibutang kani. Na in pagyanon kadar ini hibutang kani sinallahu ta'ala, aun waktu manuay mo sandalan. Bang kadar to ding Allah ta'ala, si mga masakit ka. Mabaya ka bandi, sa ka magsabar. Sabi niya, so tiyak din kayo mo. At tawa aun, mawapat. Kuha niya to asal mawapat na kita kata. Sa aun dito kami ni Karwa, kakahinang si manusia dugay. Amoy ini tunjuhonin dia mga ini pagkatao mo. Iban atawa iban sin ini kamaruan mo. Iban sin alta mo. Inyan katantan, subay mo kasabaran. Doon hayan. Na inyan malago sa hindi ko na sa butong doon hayan ni sabab amuanin mo do puri hamil sawon. Kasabar insyaallah. So ipagsabar ka to adlaw ta. Amo na yating kamunahan ta. Amo ting kamunahan. Pang Hindu sinamon lang ta walang Ramadan. Iban pagpuasa ka to. Napagpusin Allah ta'ala bi ana sinaji. Ini papagsabaron ka sa amo na mo na dihilan ka mo na sinamin ini kataan sing kauunhan mo supaya ma-implement mo yung dakan. Inna hadaynahu sabila. Dihilan ka sinamin hidayat sinallahu ta'ala. Angkan na siya nagpararasul. Supaya nakaransing kita. Awi ay ini magsabar. Awi ay ini magsukur. Kung mabayat to, ito hidayat din Allah subhanahu wa ta'ala. In kagarak ko rito ka. Lingkatin in hikatuwin. Ano muna, bibaitaan kita. Asiyam yung alimun muslim. Pagnindo. At yan niya, muna rin di makuha mo. In siyamin niya, sabay mo parat sa'yo, in siya nila na marupod sinisya. Muna. Ay ano siya, in puwasa, wala niya piarat saya. Hubuk siya din yung mga taula mo dalawang silukik. Kamu na doon. Pag-ubusan pa niya, ang pakitabi tatay hindi ha, naghinang sinurak kiray niya. Mang Hindu yung Muslim. At yan, hindi ko, bang makihangad na. Batin siya yaon. Tiyangga ka sinallahu ta'ala. Lamo din harukon sin Islam. Biyay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kihangad mo yan to. Atin na, kingatan mo na. Na, sumay, bang nihati ko, nihati na Hinduan ko, sumay ko maghinang marayaw. Amo na. Napukon niya tumamaray dito habiya ini. At minsan din sila ini, biyay tanda sab kita. Bang mo siya hinang na, hinang mo na siya. So yun mo rin sabi pasampay. Nampayin tao maghinang katuan, dahil diha ikatuwi ni. Pagdatungan ba liso, ano siya ini, magkalupa, o makutugisuan, o makutestingan biyan si panandas biyan na sinasabot. Hangkan na ba inayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, sura, haupo, sa malaki ka pa idahan niya. I mean,
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ang paniya magbutas. Di ikaw matawag, piarat saya mo atau nagpaparat saya ka, pagka di maginang marayaw. Into maginang marayaw, di man dyan siya patumtuman sa mga, ninayal ka talang, pagkakipay na di ka, control mo ini. At yan na sila mo ni pagpatumtum, sa ingman siya, magkalupa. Magkalupa. Naon waktu tao, katuan, tesun ko, alam sumbay mo, yung kata nagiinom. Ayun, yung sila nagiinom kata, siya nang, kaya na ko nilong yung malaikat, ibadat ko yan. So, adi man jariyat to. Di mo pa tayo tumtuin baran mo, ya, kau baran, kingatan mo ini, rukun sin Islam. Kingatan mo. Hina nga. At yun, sumiyat, di pa pulan sa mo, di pa ko makapulan sa padukay, pulan sa mo rin baran mo. Ya, kau Muslim, kaya hakad mo rin po sa inirukon sin Islam. Na, sumay mo kakaro mo na, no? Kingatan mo, hina nga. Nariyan yung panukas kayo mo sintaw, so ay mo kasabaran. Sa wabang di mo kasabaran niya to, na may nang musiba. May mo pasing katan. Ada kala hindi, marayaw, may nang mangi. Masya Allah. Na, ikaw pat, Sheikh. Jadi kaupat niya, as-siyamu yudhakkirul muslima bihurmanil mahrumin alladhina la yajiduna ta'aman wala sharaban fayadfa'uhu dhalika ila tasadduq alaihim. Allahu Akbar. In puasa ini patumtuman niya hambuk muslim bihurmanil mahrumin. Jadi tafsirannya patumtuman niya mga tao ang hindi makabak kakaon niya. At bang kita ini makabuka pa. Aon din mga Muslim isa ba mo hindi makabuka. At meron to bukaan nila. Taw kan way magaos nila amin makalag bubukaan. Wala syaraban. Jatuh res inuman. Kayat fa'u amin may nang daan atau akan dia mga dumihil kaniya kusog amin makapagsarak ka siya kanila. Na alhamdulillah. Ini kaupatlong ta ini deng ha mga kapaidahan makawa doon ha tungod sa pagpuasa yabot doon ha unin puasa long niya atin niya ikapatumtum hambuk Muslim in mga sila amin biya mga kulang kabos ba kaya na kita kulang kabos wayron kaos nila siya mami pagkaon mami pag-inom way hikapami nila na inamin nabibiyaksa na habiyat to hinang amin miya makad na sara sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta yaw na himukuting kasabar ka along sindaghal nila di na maigit to bang sila makakita si mga tao kulang kabos kana naman nila imbaran nila maun talion nila magtimbaran nila sa webet to maluhay sila dumuhal mahinang sabab sinamin makapagsarang sa sila imanan niya mahinang sabab pa dito hato ikapataon sinamal nila sababing pagsarak ka lamod na nga amal kung ba? Amal dakola so atin niya ini ganap mangganap inamal nila yaon na yung pagpuasa simod yung pagsabar simod na sabihin uno yaon pagsarak ka ang panahon na muna bulan Ramadan ini pagtawa ko sa blong niya ini Shahrul Zakah bulan hipag ini lalano sinuno mo sinalka mo paglalano sin katantan diha hambok tayong mga paglano amin pagsarak ka mo pagsarak ka mo yan ang kanin mga sila nakaunat to bang buko ko ano ni mga kisa hinda Umar amura lang ta amin mamarihad ya kakaunon nila wihan pagbukaan kababin sila mag-uno sila in mausahan nila siya ng kadlaw yaon kumahad sila sin suko-suko nila aming ganta mamarahin na family nila pag-ubusin kapin, ipara nila man ito para Rasulullah sallallahu aun waktu hibahir pahatod man ito, at awabaran nila yung maghatod. Doon niya Rasulullah, na ikaw na yung bahala, inidumuhal pa mga sila amin, ini magkakunahan na yan. Na yung kamo, jukop na. Manjari roon na. Ini takad-takaran nila na amin pagbuka yan ito. Sabab yun na jukop. Manjari, mga pila minit yaon, magsong ng pag, aun na kumuko. Kumuko biha. Nalaw niya, in kami ini, wayron sa inyo kami nakakaw nalaw. 2 adlaw na sa inyo, sa inyo 2 adlaw. Masya Allah. Nalaw sa inyo, bahagya naman ito. Tunga, ganito. Magsusuok in wakto, pag iniabot na sinamin akong mukha na kuman, ito na isabaon kumuko.
Nalang ni kantuan. Gami sabihin kita kahapon, nakakukuan kita, nakabuka kita. Sampay way na magkapit na katon. Naman na siya, di kanto na biyang kata. Gami sabihin kita. Una yan to, kasabar. Kasaba. Kasabar. Naman jari, inamin kita, nakuan na sila. Ini, katumtuman mo na yung katantan sinamin, labi marayaw tayo, maun mo rin Allah Ta'ala, mo natin mahal ka tayo mo. Amin niya unahan siya ka nanganganal pa Allah Ta'ala. Isa ka ulo na yung katansin ng mali ng hinang matu, zikir sa ito pa Allah Ta'ala. Bukong ba? Zikir pa to. Ang pamabiyat to. Ika nomor ito yaw. Allah Akbar, kalau ba siyang kabakan sa... Kaloon. Ang katalili, ang kaganap ko Oo, din. kadin. Ang waktu, bang ko di makalabay sin, ang kanay ni patumtum ang mga sila, ang mga sila tao. Sa babaw na yung kato, kita makatali, yung pangatita, kita na yung masigpit. Dahil hindi ha, pagpuasa mo, katumtuman mo, papagpuasa mo, masigpit, hindi yung makao. Na makakita ko, sinawang tao, ang kanagitabi ini, hambog din ang mga pangadyan, patumtuman kita, ang mga tao, ang kadlo, hindi makakao. Hindi makakao. At yan, nadumo ka na naman, hindi ba yan, mga ikaw dayahan, dahil Ramadan, sibu-sibu ka. Kakitaan. Naroon ka na naman mo, dahil ito yung sigpit, sila tao, amin, wayroon, pangawot niya. Yan na, narin doon, lumuhay kayo, may na mo pangadyan, siwa ito ako, magdihil na tao, ba't makakaon na rin? Ba't matawag mga tao? Biya ang puwasa na ini. Puwasa na, nagsibo-sibo na kita. Sa ondayin ka nila, kaya kaulitan pa ka ito maglagsing pagbuka nila. Nang kanayan to, mukha din mga pangadyan ng mga sila, taga-long tabihan. Amin, di ba sila makatod matumin taas na sadya? Amin, makakita sila, uy, biya nito yung sigpit. Then nagumaan, makapagsadak kasi. Makapagluloy kita lang tasing kabdangan sin, amin, Sheikh Mahir. Ay doon. Natin niya, yung katumtuman sin hambok tao, makaos ba? Hanggang to'y ako di aksin Allah Ta'ala, papagsandalo. Babiyain ning kahalan, kaya pagsandal ako sinawon. Sa kaliaon to'y nagsasandal, way. Mabaya siya, amin, makakaon siya. Nabot siya nagsandal, pasal sinway. Ampay na ko, hindi kaya pagsandal ako sin Allah Ta'ala, awon. Asabi, tumaluhay siya kumuot sin bulsa niya. Doon niya, alhamdulillah, isa. Ina ko, kaya pagsandal sin Allah Ta'ala, supaya kaya nga tangpin tayo mamud ko. Sinin siya yung kulang kamusbihan. Ang pabibenta sin Rasul, la yu'minu ahadukum man ya'kul wajaruhu ja'i. Kita ko yan. Hadisin Rasul sallallahu. Di mabistain hambok mu'min siya matan. Kumaon na hadya siya, pag-ubusin pang daig niya hiyapdi. Ang kaneng in kamaasan ta, maglawag lang sila. Biha, bangaw na maadyal nila biha, maghatod. Dahaman to kan nabundayan kan, napumurayan kan, kakamurayan, kamuntuan. Hiatod katantan biha. Mangyatuway na amin nakapin nito, muna yung pagsausawa ni ibang family. In nakapin nito, may pagtakon sin Rasul, patlot ta'an baraka. Kapin na sabi. Kapin tiyag dihilan, bukong kapin piyag kawanan. Kapin sin piyag dihilan. Oo, bukong dukain sa ng kapin sin piyag dihilan. May may kapin sin piyag kawanan. Pangandatan ka to actually. Oo. Paano pasok yun? Naging bayan. Napukaw. Ba't ako katungtungan ko, buhay pa'y napukuyan. Tama na. Ang bingit yun, matodista. Hindi na ako rin taon. Sa Hilihil. dihilan yung tao, kasi magkapin naman natin yung kauno. Kung pamingit ko sa bali. Ito maguma, mga panggiyaw, magus magbihis. Bagi-bagi yun. Niyatod pero pang daig ba? Subhanallah. Nakatumtuman ko yung ama na mo ito. Ama ayat na mo ito. Bukon siya, bukon ini mihna niya long tayo namin magbalawot, magkuhan. Biya pag-usaha yaon. Sa aon ng buk ding hamang habi niya, magbingit siya. Yung katagan niya pagbingit, unista da kula. Bang bukon ini kuhan niya, namin unaway niya, mo nini, bukon kiyampo, sibing kiyampo, kuhan, bagi, amuin ini kaitan. Na, aunak tulihan, magkalawa siya mga hangkapito. Kapag bingitan. Kapag bingitan. Na malawa bihan. Na, sabi na makaway da. Isa-isa niya. Magkapatok na siya. Pag-uwi yan niya bihan, magkuhan na dyan, magbansan na dyan. Nagdarakan yung sakayan niya, sinuwi makina. Bihan, narap pa higat. Sa kalito, ito hiuhukot niya yung kaitan na akuan niya, ini ano ba, sakayan niya. Yan ito magbibiyabihan ni Kog sininikuan. Singkaitan. Amo natin namuksay bihan sa mga mo eh. Oo. Namang ito masuok na siya. Bihan. Napagatingokon niya ng tambulit niya. Ang tambulit yan. Uyupon niya na bihan. Na kaingatan sinta o yung tingog sin tambulit niya.
Na ito na lang niya, di matunganan na siya biya. Na pagdunggo si mga tao, nagdaranaw tak pa kanya. So, kumawa na yung tao sinsuko niya. Magsampa na biya, pa kanya, magkasinsuko nila. Napakon niya hirakang. Amati namin. Kaya na-CTV ang gaton na minsan pang dahil mo kakitaan, di mo kakilaan. Napabiyatin ng mga puka. Tapos sabi, alo halang biyo, matay malugay na ko yung nakabisita itong mga puka. Sa abangin na kauna ito, punta ako na kuya magtanggong si mga amin pag di napayaw ba yun. Mga 5 yan, yung bugat sin kuan yun, nung blue pin yun. Pag gusto rin kalawayan mo yan, ipandihila dyan. Biya doon sila nakauna. Tuwing pagkadatan, nabihaw niyo mo. Tuwing pagkadatan. Na, ang pangandatan ng biya. Sambatanda, ingkay mo, ingka nila, kay mo pa. Apian taon. Kaganapan ko kataman ni Udyo, kaya hawin lang ta, opat ini ha. Lang ta, kaya pahaman ko riha ini. Bali, dua in madawhat sintaw hindi, magpupuasa. Atin niya, muna pag-ulong ka tuwan. Amoy mga sinamahayang-hayang sa mga siya kumahayang. Amo na. Di sa bulan Ramadan, kaya pagpuasa sinang utara. Atin niya, ma-realize niya katuan yung kasigpitan si mga miskin, naman yung pagkaulong. Atin niya muna, may ingat siya maulong ang mga pagkahin niya. Sa meta, nakya na naman yung dari hindi magpakaon. So umulang siya. Result niya doon, sinmahinang siya tao bayang ulungon. Na yung nasun na mayta, manlayarham, walayarham. Amo na. Intaw di may ingat maulong ang pagkahin niya, di na siya kaulungan sa mga sunod ng matala. Hikaroa katuan, kapahit na makarendi, hamon ng kurpat ini. Atin na maikin ka iskot niya katuan. Amo na. Amon lawang tatag na biya bakil siya, ikutan tuhod siya, dihay ni nagbus biya maiging kaikot. Maiging kaikot, may lang siya mura. May lang siya mamura. Amo yan din ang mga lawang ta kapaidan dihay ni, tabay ni haamoy lawang ta. Partandasan sinota na mga bakilan. Even in resort niya, makahinang siya sin pagtawagon amin matan-matan al-ukhuwa fiddin. Al-ukhuwa fiddin. Pagtay manguda agam. So, inta o amin kaya initabangan mo at tulong ta, kaya rihilan mo at lumasa ito kayo. Lumasa na kayo. Lumasa kayo mo yan. Oo. Nasarta ini, kung kung sa lasan niya yan, lasan niya dyan, mamarahin na ito tutumasan sinallahu ta'ala. Oo. Nabiya din bang dumuha apa? Misa namin kuyag niya hadya ito sinamin yaw na siya nakalop ibansin ini kakaon magtuwihan, jukop na lang sin Rasulyan ito, amin kuyag sin pangatayan niya. Iabutan siya sinadlaw yato di may parasahan niya. Jukop na ito. Biya din na bang iuahan niya pa. Ang pao mga adab ka to, sinta makodila kay mo doa. Uy no. Adab to, ang kodila ni Karayawan na. Ya Allah papagbarakatakan niya. Pagbarakatakan niya. Alta niya, pamilya niya. Para inumul niya. Allah. Magtabak manambak ng Karayawan. Iban ka to, magkagaksan, magkita magkarihil. Magkarihil ini, ikahayang sin pangatayan. Suman niya ito ni pangatayan. Ang unang tao, iyahap di na sa pakaon. unang tao isa ba siya? May ito isang taon na doon. Sabi sing kakulipot niya. Kanda subay siya magpuasa. Puasa ini Ba't niya ka na naman? patok ka naman na natin sigpit sintaw. Dati na uwat pa yung siya na kakwan. nakaikot yan. Uwat ha kaikot, uwat ha tawa mo, hindi may magulong kapag ganyan. So, long ta, ka waktu bihaon, ini, ganapan tanyo balik. Bisan sa ini, di kita makaigi sa lugar simbulan ini. Sebab kaunahan to din amin mainut-inut ta. Ha, Sheikh Mahid? So, balik yan to, insyaAllah, mo kita pa amin ini, ano yun? Ini, Tilap na katuan? bukol, adab siya. Tugos sampai na pa ini, mubtilat isaw. At ini, urul-urulun tanawihan kataan pag ini, lamud-lamuran nato diha na supaya maka nato input ti sinamoy pangadji den di insyaallah taala amin magpa at mga katong-taguran nato imalok kato bihaon iwan damikyan si mga sila di morungog ha ini radio insyaallah taala naman jaring pagkanto mga 2 minute na kuman bihag na di mihil kaw uno-uno na biya mga kahurmatan ng mga katong-taguran ni mamungog kato sarta amin imalok kato tin yung moderation murah-murahan kaya long tawa na tanggos na to asal dari sa mga continue na insyaallah muna nakawa na to kain na pang kasama raison yan na supaya ato na makawa muna in kuasa ini din ang mga kapaidahan pagpinturo kato pagpinturo kato amin makaakad kita ng haturan sin sara makalait kita yan pinlayon ka sin sara ini karuan niya sin aun Karayawan to kapaidahan pabaran na to. Kaya na maig kita ni rin na sakit sin umuno na ang makamulakat.
in hikato niya nasabot ka ina sabot na to sin manghindoy kato tanyo bang biyarin in kalingkat sin kasaba biyarin in pagsaba kami nga ini kahalan bangin tao kasigpitan sinini masigpitin tao sandal uhaw masin kewanan niya ini kaupat ini patungtuman kita niyo amin ang supay kita niyo umulong patay manghut na to sibu na to pamano siya iman supaya kita niyo maigdi na kaikot metin biya mga kahupuan sin kay bisara na to na inshallah yo kita niyo bati laul dumo kita niyo mga kaguruhan na to sabab mo na muna na in asbang mabait kita niyo muntul in pakaradyaan na to pakadyan na to in hukuman sinakaman na to amoy to mura-mura magsupul kanipatan amoy na nang adlaw ini mahuli tukbal ko kanila mamayra ko sin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lain kumaria Syekh Jumar in may kubihan. Ulun misan na kuman uwi mga salam mga katote mga nag-alop sila katutan ni Beon. Una yang tukbal na sa pagsarong sukol Allah taala muli rin kaniya dami ka na sila di marunong ataw kan kinikita sambil na pa mga sila nagsusport mura-murahan namin continue kan barnamis na to ang mura ito yung mga ikon na mo sa sarta magsukura pag-invite ka ng katuan Allahu Akbar mura-murahan yung mga ma-invite pa kayo balik ito na sadya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mura-murahan ito na si Kalim na miabot na yung waktu na to inshallah ta'ala hitukbal na to na in microphone maripa muadzin na to Ustaz Abdullah dito yato falyatafaddal. Ay wait on kayo ito naman tanong doon Ano din sorry Sheikh Mahir. Talon na to inshallah. Inshallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hindi sila magtawa. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.